What's up mga kapatid? Nagbabalik na naman si Boss Lucio at para sa video natin na to, importante itong mga sasabihin ko sa inyo dahil ang dami ko ng mga message na natatanggap. Boss Lucio, pengin namang tips sa ginagawa mong pagbablog kasi gusto na rin namin mag-vlog. Kasi di ba normally mga binibigay natin dito sa ating channel ay puro streaming tips at medyo kumpleto na tayo halos ng streaming tips. So ngayon, eto na, punta na natin ang isa sa mga meta at usong-uso ngayon ng pagbablog. Ano nga ba yung mga pwede kong mabigay na tips para sa mga nag-uumpisa pa lang or sa mga nag-uumpisa na pero hindi pa alam yung tamang diskarte. So, syempre, bago natin umpisahan yan, para maging updated kayo sa ating mga ginagawang video, don't forget to like, share, and comment, subscribe, at yung maliit na bell para lagi kayong updated. So, tara! Ikaw ba isang aspirant content creator or streamer na gusto or naghahanap ng isang magandang streaming layout? Yung tipong lahat animated, high quality, at ang pinakamaganda dito, it's copyright free. Saktong-sakto ka dahil this video sponsored by Own.tv. Sobrang dami mong pwedeng pagpilian dito na themes na pwedeng bumagay sa iyong live streaming layout. Nandito na lahat. Example, the webcam overlay with the labels, green screen webcam with the labels, at mga animated talking banner, animated overlays, at mga scene transition na pwedeng mag-improve para sa iyong live streaming. Meron na ring starting banner, pause banner, at ending banner. Kung gusto mo ng mga gaming profile, gaming background, gaming cover photo, gaming panels, lahat ay nandito sa Own.tv. Gusto mo rin ng mga emojis or mga subscription stickers, meron din dito sa Own.tv. Ayos, di ba? Sobrang ganda at sobrang solid bumili ng mga streaming layout dyan sa Own.tv. Napakadali lang pumunta dyan, guys. You can see the link on the description box, www.own.gg/boss_Lucio. At syempre, meron akong 50% off once na gamitin niyo ang word na Lucio. So, gumanda na yung streaming layout, nakamura ka pa. So, balikan na nga natin dito yung ating topic. Tips para sa pag-vlog dito sa Facebook, okay? So, mga kapatid natin, may ibang mga tips tayong napapanood dito sa YouTube, okay? Yung mga batikan na dito sa YouTube, iba talaga yung diskarte na ginagawa sa Facebook. Shh, kayo maingay ha, sikreto lang yon, okay? Ito, sasabihin ko na ha. So, ihiwalayin natin to, dadalawahin natin yung part. So, umpisahan natin dun sa part na nag-uumpisa pa lang at small budget. Or, in short, kulang yung pera, kulang yung resources. At yung isa naman, nag-uumpisa din, pero merong resources. Or, in short, meron siyang budget. So, puntahan muna natin dito yung walang budget. So, kung gusto mo mag-vlog dito sa Facebook, kailangan mo syempre kahit papano isang smartphone lang. Sa isang smartphone na yan, hindi naman natin kailangan ng sobrang ganda, sobrang high-end, or iPhone 14 Pro Max. Hindi nyo kailangan yan dahil nga nag-uumpisa pa lang kayo. Ang kailangan ninyo is yung kayang mag-captured, okay, ng video. Okay na yon. That's it. Pangalawa, dahil syempre wala kang budget, kailangan mo magdagdag ng effort. Bukod sa ikaw na yung nag-shoot, ikaw na yung nag-isip ng content, ikaw pa mag-i-edit ng video. So, pagdating sa editing ng video dito sa Facebook, kung napapansin niyo, hindi kailangan masyadong technical. Hindi kailangan masyadong maraming mga effects, whatsoever, and blah, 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 kung ano. Hindi kailangan nun. Dahil ang kailangan dito sa Facebook is yung content. Okay? So ngayon, magiging challenge na lang sa'yo dito, paano ka makapag-edit sa iyong smartphone o sa iyong cellphone. So nandyan yung mga application na KineMaster, CapCut, or kung ano man, ang dami mga application dyan na libre. Okay? Pero ang downside ng libre, may watermark ito mula dun sa application. Yun lang yung downside. Pero, like what I said, kung low budget ka or wala kang budget at nag-uumpisa ka pa lang, tingin ko, okay lang. Okay lang. Pero kung kaya mo namang luwalan ng onte, okay guys, why not? Magkano lang naman yung monthly and yung per year ng isang application. And then magagamit mo na siya in the long run ng journey mo dito sa pagbablog. So yun lang. Ganun lang kasimple yung tips na ibibigay ko sa inyo. So puntahan naman natin dito yung may budget. So kung may budget ka naman, okay? So ito, kung kaya mong bumili ng maganda, okay, na quality ng camera ng iyong smartphone, mas better. The more na maganda yung quality, the more na maganda yung content, okay, mas maganda.
At dahil may budget ka, hindi ka na mag-aaral mag-edit dahil pwede kang maghanap dyan ng mga editor. Ang daming naghahanap ng trabaho ngayon, ng sideline ngayon. Bilang isang editor, pwede mo silang bayaran ng 10,000 monthly, depende sa inyo, or 8,000 monthly, di ba? Kung makahanap kayo, 15,000 monthly. Dahil may budget ka naman, mas gagaan ng workload mo. At least, ang hinahanap mo na lang is maghanap ng content, gumawa ng content, and then may mag-edit na ng video para sa'yo. That's it, di ba? Napakadali mag-vlog, di ba? Napakadali, that's it, di ba? So, iniwalay ko siya, may budget at walang budget. So, anong pinagkaiba nila? Siyempre yung pera, di ba? Normally, yung pera naman talaga. Pero ito lang yung ibibigay kong tips sa inyo, okay? Baka kasi sabihin nyo, Boss Lucio, grabe naman. Lugi kami sa may mga pera, siyempre. At least sila hindi na mag-iisip ng pang-edit, di ba? Or ng magandang camera. Yes, mga kapatid natin, ganun po talaga. So, ang pag-vlog kasi, mga kapatid natin, isipin na lang natin, ito'y isang business. Sa business, mga kapatid, kailangan mong... Sino alam? Comment nyo, mga kapatid natin, okay? So, kailangan ninyo ng kapital. So, yung pampuhunan sa iyong business. So, sa puhunan na yan, nandyan yung mga paninda mo. Di ba? Nandyan yung mga kung ano. Sa pag-vlog, nandyan yung camera, editor, equipment. Yes, mga kapatid natin. Ganun po talaga. So, ang kinagandahan lang nitong pag-vlog, kumpara sa literal na business, sa literal na business, kailangan mo talagang gumawa ng pampuhunan dahil hindi under lang sang business kung wala kang puhunan. So, yun na yung kinahibahan ng pag-vlog kung ituturing natin itong isang business. Pero in short, mga kapatid natin, business pa rin ito dahil ito yung magiging hanap buhay mo na kung gusto mo na talagang i-pursue ang pagiging isang content creator. So, nag-gets nyo ba, mga kapatid natin? So, sana wala na akong mabasang comment dito na, Boss Lucio, gusto namin mag-vlog pero wala kaming pera. Wala akong magagawa doon. Okay? Wala akong magagawa doon dahil in-explain ko na sa inyo, mahirap o mayaman, kailangan nyo talaga mag-invest para sa inyo mga resources, okay? Pero like what I said, ang kinaibahan ng pag-vlog sa literal na business, kahit pa mahirap o mayaman ka dyan, kailangan mo maglabas ng kapital para mag-umpisa yung business mo. Dito sa pag-vlog, kung wala kang pera, sabi natin sakto lang, meron kang pambili ng smartphone, pwede ka nang mag-vlog. So, puntahan na natin yung isa sa mga ginagawa ko or yung sikreto ko sa pag-vlog kung bakit medyo nakakakuha tayo ng magandang numbers, magandang views, and magandang revenue dito sa pag-vlog. So, mga kapatid natin, ito yung unang tips na kailangan ninyong maintindihan at kailangan ninyong maging consistent. Ito yung tinatawag na content. Okay? Content is king. Siya ang sikreto dito sa pag-vlog. Dahil kung wala kang content, kahit kompleto ka pa, ikaw pa may pinakamagandang camera, pinakamagandang whatsoever, guys, wala kang content, walang mangyayari. So, mga kapatid natin, kung meron ka ng content at nakaisip ka na ng content na gagawin mo, step 2, consistency. Sa pag-vlog, guys, like what I said, para rin itong streaming. Hindi ito karerahan, hindi ito drag racing, guys, na isang birahan lang and then finish line, tapos na. No, mga kapatid natin, para rin itong marathon. So, pwede mo maunahan yung kahit na nauna na, okay, at ikaw medyo mabagal, okay lang. At least ang importante dito sa pag-vlog, tuloy-tuloy ka sa mga ginagawa mo. So, consistency is also a key. And then, samahan mo ng content is the king. Ewan ko na lang, hindi ka pa maging success. Tama kayo. Ako naman Pangatlo is proper posting, okay? So, ito yung pinaka-importante pagdating sa pag-vlog. Okay, maraming gumagawa nito, like what I said, mga kapatid, na sa mga sikat. Bakit pag sikat? Kahit anong oras sila mag-upload, okay lang. Ba't pag kami nag-uumpisa pa lang, kailangan dito lang? Yes, guys, kasi ganun po talaga yung proseso. So, dahil wala ka pang fanbase, wala pang solid supporter yung ginagawang pag-vlog, kailangan mo muna maging consistent at kailangan mo munang kumapit sa tinatawag na recommendation. So, yung recommendation is the algorithm of the platform. So, kailangan mo munang kumapit doon. So, para makuha mo ang isang algorithm ng iyong social media platform, kailangan mo maging consistent. Ayan dikit-dikit to, And then, kailangan mong maging stick sa isang schedule ng posting. So, ako guys, alam nyo naman, every 2:30 may upload tayo, guys. Okay? So, kung gusto nyo manood ng mga pranks and comedy video, guys, 2:30, alam nyo na yan.
So pag pinagsama-sama mo yan, content, consistency, and proper posting, mga kapatid natin, hindi na ako magdadalawang isip na someday, isa ka na rin sa mga sikat na content creator dito sa ating bansa. So mga kapatid natin, hanggang dito na lang muna yung ating gagawin video dahil sa mga susunod, itatry ko pang elaborate sa inyo at magbibigay pa ako ng mga advanced tips, okay mga kapatid natin, pagdating dito sa pag-vlog na ginagawa ko dito sa Facebook, and sana makatulong din itong mga basic tips na binigay ko sa inyo, lalong-lalo na sa mga nag-uumpisa pa lang sa pag-vlog, mga kapatid natin. Okay? Comment down below kung nakatulong or hindi. At syempre guys, huwag nyo rin pong kalimutan mag-like para syempre mabato tayo ng mas maraming audience. And then guys, para maging updated kayo, don't forget na mag-subscribe dito sa ating YouTube channel. So again, I'm Luis Diorteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach. Para sa inyong mga stream and tech problem, happy streaming!